Chiffon cake, budget friendly. Pero itong gagawin ko, 2 recipes po. Pero I will put the description below yung pang isahang recipe lang po. So, let's get started. We need 14 egg. Separate natin to eggs. Make sure po yung bowl na paglalagyan ng yung egg whites is free of oil or any water, ganun, para mabuo yung mineral. Beat lang po natin. Maglalagay po tayo ng sugar. 1/2 cup. Ay, 1 and 1/2 cup ng asukal. Mixan po natin hanggang sa ma-incorporate yung sugar sa egg yolk. Maglalagay po tayo ng oil, vegetable oil. 1/2 cup. 1/2 cup po. Then 1/2 cup din ng water. Haluin lang po natin. Ito po yung ginagamit ko sa lahat ng cakes ko. Ito tayo ng lemon extract. Tantiameter na lang. Or you can use po yung yung balat niya. Gumamit lang po kayo ng ito, cheese grater. I-grate nyo lang po. Kaso wala ngayon eh. Or you can use popcorn lemon extract. Mas masarap po yun. Yung patanggal lang yung lansa. Maglalagay tayo ng vanilla. Konti lang po kasi mapait po itong brand natin. Pag napadami. 3 cups po. 3 cups of cake flour. Cakes lang po natin. 5 teaspoon. 1, 2, 3, 4, 5. 5 po kasi 1/2 lang po yung ko. 5 teaspoon po. Haluin lang po ng mabuti. Ayan. Ayan po yung consistency. One and 1/2 cup din po dito sa egg whites. Pero gradually lang po, ay hindi po yung isahang bagsak ng egg sugar. And pag ganito na po yung itsura, okay na po siya. Okay lang po natin. Huwag po nating ilagay lahat. Cut and fold po yung pag mix. Cut and fold. Huwag pong i-overmix kasi titigas yung
titigas yung cake. Gentle lang po yung pag-fold, pag-mix. Yan. Tapos lagay na po natin ito. Yan, magpe-prepare po tayo ng 4 na 8-inch pan. Lalagay na po natin. Yan, mix lang po. Itak-tak po para mawala yung mga ibang air bubbles. Huwag po masyadong itak-tak ha. Para mapantay lang yung taas. Yan, ready na po natin siyang isalang sa oven na naka-preheat 180 degrees Celsius for about 45 to 1 hour. Ito na po ang finished product. Ayan. Yung isa po na iwan dun. Ayan po. And that's it. Our chiffon cake.